Maybe I don't know what is your situation. Maybe nobody understands your situation, but God cares for your situation right now. You don't have to deal with life alone. God is with you. Pag isabi mo sa katabi mo, God is with you. Ikaw man ay teenager na nako-confuse sa buhay, ikaw man ay isang young couple and young parent who are going through the difficulty of starting a family, or ikaw man ay tumatanda, nag-asawa ng mga anak mo, bumalik na kayong dadalawa na lang kayo, I want you to know, God is with you. In our journey of life as God's people, it is natural to become weary, pagod. Sino po sa inyo ang pagod? Manalangin muna tayo, no? Oh, mukhang pagod kayo eh. Okay, let's pray. Heavenly Father, thank you that you understand our situations in life and help us, Lord, to get strength and determination, perseverance, all from your word, from the promises na ipinagpagkaloob sa amin, Panginoon. In Jesus' name we pray. Amen. You may be seated now. In our journey of life as God's people, it is natural for us to become weary, to become afraid, or to become discouraged. Sino po sa inyo ang nakaranas na po iyon? Because of that, we become unsettled. Hindi tayo mapakali. We become troubled. We become restless and weak. Kaya po yung iba, nagiinom ng alak para makalimutan ang problema. Yung iba ay kung saan-saan at kung ano-ano ang ginagawa, nagdodroga. Di ho ba? Yung iba ay sumasama na lang sa mga barkada para maging masaya sa kanilang buhay. But today, I want you to know that God addresses our human tendencies. Alam po kasi ng Diyos na yung mga ginagawa natin na therapy o solusyon sa mga bagay na ito can hinder us from following Him. Pero ito ay maging hadlang sa ating pagsunod sa Kanya. Throughout the Scriptures, God consistently whispers to us, fear not. Meron po siyang mga sinabi at sinabihan sa Biblia na ang sabi niya, huwag kang matakot. This divine word, galing po sa Panginoon, ang salitang ito, transcends time and circumstances. Ibig pong sabihin, kayang-kaya po niyang sulbahin, kayang-kaya po niyang i-address. Kung natay ti Ilocano, digitoy nga balikas ti Apo, kat kayang-kaya na kakabsat nga baliktaden dagiti amin nga pasamak ti panagbiag. Makatulong kada tayo, tiintayo panang saranget, kadagitoy nga pasamak ti panagbiag. At ang dala sa atin, it offers us assurance and comfort as His children. Ti Apo ti mangted kada tayo iti talged nga agbiag. Opo, hindi po galing sa mga, dahil marami kang kaibigan, yun po yung talged mo nga agbiag, hindi po yun. Dahil ang parents mo maganda ang trabaho at parang hindi mo problema ang pag-aaral, hindi po yun ang totoong assurance natin sa buhay. Kundi sa anumang sitwasyon, ang ating assurance ay yung sinabi ng Panginoon, let it be that the Word of God, those two words, fear not,
be the assurance and comfort of all His children. Fear is the absence of faith. Naniniwala ba kayo dyan? Fear is the absence of faith. And faith can banish fear. Ang totoo mga kapatid, kailangan mo ng pera, pero mas kailangan mo ang pananampalataya. Kailangan mo ang mga kaibigan na aalalay sa'yo, pero mas kailangan mo ang pananampalataya. Kailangan mo ng tulong sa tao na kaya niyang sulbahin ang problema mo, pero mas kailangan mo ang pananampalataya. Kailangan mo ng talino, pero mas kailangan mo ang pananampalataya. Naniniwala ba kayo doon sa aking mga sinabi? Alam niyo po kung bakit? Lahat po yung mga bagay na yon, liban sa pananampalataya, may limitasyon. At pwedeng mabigo ka pa. Kaya ang kailangan po natin sa ating buhay ay matibay na pananampalataya. Ngayon, ang pananampalataya, hindi po pinag-uusapan sa laki o liit ng pananampalataya. We don't talk here about the size of your faith. But when it comes to faith, it's about the object of your faith. Kahit maliit ang pananampalatayang yan, kung sa tama sumampalataya, may magagawa ang pananampalatayang yan. Subalit kahit convinced ka, ang lalim mo sa pananampalataya, pero kung mali ang pinampalatayanan mo at pinaniwalaan mo, walang kwenta ang pananampalataya na yan. So today, as your pastor, I would like to point your faith to the right object, and that is to the two words of God, who He said, fear not. Dun ka manampalataya. Dun ka humugot ng iyong lakas. Dun ka kumuha ng iyong kapanatagan ng loob. Doon sa dalawang salita ng Diyos, fear not. Pakisabi mo nga sa katabi mo, fear not. Walang impact, di ba? Kasi hindi mo naman yan kasama araw-araw eh. Pero, yung pong sasabihin ko sa inyo na nagsabing, fear not, kasama mo yan. At may magagawa siya na siya lamang ang pwedeng magagawa, wala nang iba pa. So let us challenge your faith today to the right object, and that is the two words of God, fear not. We will explore 7 mga kapatid, na mga, ano ba yung profound sa Tagalog? Meaningful. Ano ba yung meaningful sa Tagalog? Makabuluhan. Hindi po, worthwhile ang makabuluhan. Alam nyo na yon, profound. Atin pong tignan ngayon mga kapatid, ang 7 na mga meaningful na verses sa Bible na kung sinabi ng Diyos, fear not. Amen po ba? Okay. Unahin po natin dito sa Genesis chapter 26 verse 24. Genesis chapter 26 verse 24. And the Lord appeared unto him the same night. Teka lang. Sino po ang mga kasama nyo paggabi? Alam mo mga kabataan, naghahanap ng mga nightlife.
Kasi nga akala nyo, yun ang magbibigay ng totoong meaning sa buhay mo. Alam mo, in this age, in this society, where young people love to go a nightlife, ang pinakamaganda po sa gabi, ma-encounter mo ang Panginoon sa buhay mo. Kung hindi mo pa na-encounter ang Panginoon sa buhay mo, ikaw ay isang taong malungkot pag wala ng kaibigan. Ikaw ay isang taong malungkot pag wala ng kapera-pera. Pero tingnan po nyo, the Lord appeared unto him the same night and said, I am the God of Abraham thy father. Fear not, for I am with thee. I will bless thee and multiply thy seed for my servant Abraham's sake. Alam po nyo, etong sinabi ng Panginoon, fear not, mga kapatid, ito po'y sinabi niya kay Isaac. Isaac was facing a famine in Canaan. Alam niyo po ang other word ng famine, crisis. Hindi lang po ang krisis sa pera, walang kapera-pera. Sino't awang makukwarta na itayag naman ti ima na. Ayan, ayan, famine. Hindi lang po ang krisis, walang kapera-pera. Kundi ang krisis yung, alam mo, let me talk a little bit emotional sa mga yung buhay mo bilang kabataan, kailangan mong maghanap ng kaibigan para maging masaya. Krisis yun. Kasi wala kang saya Krisis po yan. Aminin natin. Opo. In a time when Isaac faces a famine in Canaan, naiisip niya, lumipat kaya ako sa Egypt. Alam mo, pag mayroon kang krisis sa buhay, ang dami mong naiisip. Pero kung ma-encounter mo ang Panginoon, yun ang magdidirect sa'yo. Naisip niya, punta kaya ako ng Egypt. At dito, sa sitwasyon na ito, when Isaac encountered God, you know, anong mong ginawa ng Diyos? God instructs him. Sabi niya, diyan ka lang sa Gerar. Stay in Gerar. At ang sabi ng Diyos sa kanya, huwag kang mag-alala, pagpapalain kita. Kahit ano na ang sabihin ng tao sa'yo, pag Diyos na ang nagsabing pagpapalain ka, sapat na yun. Alam nyo, yun ang gusto kong marinig At yun ang dapat mong marinig. Kahit anong sabi ng tao sa'yo, kahit ano pa ang sitwasyon mo, pag ang Diyos ang nagbitaw ng salita at sinabi niya, diyan ka lang, pagpapalain kita diyan. Sapat na po yun. So he was contemplating to go to Egypt, but God told him, no, stay in Gerar. And the Lord appeared to him and told him, I will bless you. I will bless thee. I will multiply thy seed because of my servant Abraham. Alam mo, marinig ko lang yun na assurance sa Panginoon, sapat na yun. That can overshadow anything in life. Lahat ng mga bagay na parang malaki sa aking paningin, wala na yan. Kasi yun na yung sapat sa buhay ko. Panghahawakan ko na yun, na pangako ng Panginoon, I will bless thee. At alam nyo po, kasi ang time na ito, kung bakit po siya nako-contemplate na lumipat sa Egypt, kasi po, nakikipag-away yung mga Philistine sa kanya tungkol sa mga well. Alam nyo po ang well? Yung mga, naguhukay po kasi sila para sa tubig. At sa bawat hinuhukay niya, inaagaw ng mga Philistine. Mahirap yun, di ba? Yung ikaw nag-e-effort, may mga sumisira. Mga panira sa buhay. Mga panira sa diskarte. Mga panira sa mga plano. No po? Talagang, sabi niya, ayaw ko na dito. Lipat na ako sa Egypt. Kaya po, sa pag-iisip niya, na-encounter niya ang Diyos. Apakaganda po, na sa panahon ng ating buhay, nakakaisip tayo ng kung ano-ano. God
meets with you. Oh, kaya mga kapatid, God met Isaac at reaffirm ang kanyang pangako. Sabi niya, huwag mong kalilimutan ha. Pinangakuan ko ang tatay mo. At dahil sa pangako ko sa kanya, pagpapalain kita. Sasamahan kita. Ang ganda po ano? Sino po sa inyo ang magsasabi, sana ako si Isaac. Makarinig lang ako sa Diyos, pagpalain ako, hindi na ako mangangamba sa buhay. Kasi alam ko, gagawin po niya eh. Mga kapatid, listen to me. Yan ang dapat niyo pong marinig na pangako sa Panginoon. Pastor, pwede bang paringgan mo kami ng pangako ng Panginoong direkta sa atin? Aba, kay Isaac yun eh. Di ho ba? Meron din hubang para sa atin ngayon. Tignan po natin sa Matthew 6:31-32. Sa New Testament, kausap ang Panginoon ang kanyang mga disipulo. Nagpapakahirap ka lang. Pero kung kahit konting effort lang, pag blines ka ng Panginoon, walang kahirap-hirap. Sino po sa inyo ngayon, feeling nyo, grabe ang pagpapakahirap mo, pero parang walang blessing ng Panginoon sa iyo. Kasi nga hindi mo ina-align ang buhay mo doon sa kanyang pangako at doon sa kanyang priority. I-align mo kasi ang buhay mo. Kaya po dito, sabi niya, your heavenly Father knoweth that ye have need of all these things. Alam naman ng Panginoon eh. Papakahirap ka sa sarili mo. Hindi ko sinasabing tatamad-tamad ka. Pero nagpapakahirap ka ng parang wala lang. Kaya ang sabi po ng 33, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Kaya mga kapatid, ma-enlighten ka ngayon. Kung ikaw mismo ang naghahanap ng lahat ng mga ito, ang dapat mong unang hanapin ay ang Panginoong Diyos. Prioritize mo ang maglingkod sa Kanya. Amen po ba? Huwag mong hayaan na yung worry sa mga pangangailangan, nagiging yun ang priority natin instead of serving the Lord. Oh, sabi ni Billy Graham, masarap to, Graham eh. Fear can paralyze us and keep us from believing God and stepping out in faith. Oh, kaya hindi ka umaangat sa Christian life mo kasi nakatutok ka lang doon sa mga needs ng buhay. Bakit hindi mo unahing tutukan ang iyong paglilingkod sa Diyos? Tutukan mo ang ministry. Tagal-tagal mo na wala ka pang ministry. Attender lang. Tutukan mo naman yon. Tignan mo kung papaano baguhin ng Panginoon na yung mga pagpapakahirap mo, gagawin ng Diyos na madali. Sapagkat ang sabi niya, all these things shall be added unto you. Kung meron man po sa atin ngayon, malamang ito'y para sa iyo. Kailangan mong marinig ito. Ikaw yung Kristiyanong nagpapakahirap sa paghahanap buhay na hindi mo na natututukan ang paglilingkod mo sa Panginoon. God says, unahin mo ako, I will bless thee. God says, all these things shall be added unto you. Hindi lang po yung mga bagay na kailangan mo ang pwedeng ibigay ng Diyos, pati mga hindi mo na kailangan pa, ibibigay pa ng Panginoon. Ang tawag doon, once. Subukin nyo kasi ang Panginoon, mga kapatid. Subukin nyo siya. Mag-attend kayo ng prayer meeting. Huwag nyong sabihin, pagod ako, wala akong time mag-prayer meeting. Ang sipag-sipag mong magtrabaho, papaano ka i-bless ng Panginoon? Hindi ka nakipi-prayer meeting. Pagod ka ng buong linggo, hindi ka na maka-attend ng Sunday afternoon service.
Hapon pa lang ng linggo, iniisip mo na yung gawain mo ng Lunes, ng Martes. Ang tinututukan mo, what shall we eat? What shall we drink? Dapat ang tutukan mo, at nais kong hamunin kita, subukan mo ang Panginoon. Tutukan mo ang iyong pagsamba. Tutukan mo ang iyong paglilingkod. I-align mo ang priority mo dun sa nais niya. Huwag kang pumunta sa Egypt, sa Gerar ka lang. Huwag yung sarili mong unahin mo. Siya, and God said, I'll bless thee. Kahit ninakaw pa ng Pilistin ang mga hinukay mo, kahit ano pa ang pangyayari sa buhay mo, kaya ka pa ring pagpalain ng Diyos. Parents, I challenge you. Alam nyo, nakakatuwa kung itong attendance natin na ito, sana ganito rin ang Miyerkules. Oo, sana ganito rin ang Miyerkules. Yung kayo na nandito, sana lahat kayo pupunta doon sa Batak mamayang hapon. Isipin nyo yan. Subukin po nyo ang Panginoon. Para yung mga pagpapakahirap mo gagawin ng Diyos na madali yan. Amen po ba? Oh, I will bless thee. Kaya, hindi ko pa pala naibigay yung point number 1, ano? There are blessings in the journey of life. There are blessings in the journey of this life. Yung pong sinabi ng Diyos na fear not, talagang huwag kang matakot na sumunod sa Panginoon. Bakit? There are blessings in the journey of life. And you will miss those blessings if you will not follow God in your life. Simple, di ba? Simple ba? Pero hindi simpleng gawin. Amen? Oh, so sino sa inyo ngayon? Benyo, Pastor, thank you By God's grace, makikita mo na ako sa prayer meeting. Amen? Oh. Hindi yung Sunday lang kayo ng umaga. Tapos i-expect mong i-bless ng Panginoon ang buhay mo. Follow God because there are blessings in the journey of life. Amen po. Hello? Oh, pangalawa. Very simple. Dumako tayo sa 1 Kings chapter 17, 13 to 14. 1 Kings chapter 17, verses 13 to 14. Anong sabi doon? And Elijah said unto her, fear not. Oh, kita nyo, may fear not na naman. Go and do as thou hast said, but make me thereof a little cake first, and bring it unto me, and after make for thee and for thy son. For thus saith the Lord God of Israel, the barrel of meal shall not waste, neither shall the cruse of oil fail, until the day that the Lord sendeth rain upon the earth. During a severe famine, tagtuyot, mahirap ang buhay. Ang propetang Elijah ay inutusan ng Diyos upang maghanap ng kaniyang sustenance at manggagaling ito sa isang balo. Biruin mo ano? Dapat kung ang Diyos mag-uutos ng sustenance, yung alam niya na merong maibibigay. But God sent Elijah to the widow in Zarephath. Despite her dire circumstance, yung talagang dukhang kalagayan ng balong ito, na ang hawak lang niya o meron sa kanya, handful. Alam niyo ang handful? Kapiranggot. Handful of meal at kakaunting lana. Elijah requested that she prepare food for him first. Sabi ng propeta, yung pagkain mo, ibigay mo muna sa akin.
Pakainin mo muna ako. At binitawan niyang pangako ng Diyos that God will supply her need and it will not diminish. Yung pong kanyang blessing, hindi mababawasan. Yung bang kahit anong kuha niya ng bigas, pagbalik niya, puno pa rin. Hindi mababawasan. Mga kapatid, posible pala yun sa buhay nating mga Kristiyano. Na hindi, parang hindi nababawasan. Alam mo yung pag ikaw ay kumain at ang dami-daming pagkain, yung nakakain na kayo lahat, tapos pagtingin mo doon, parang hindi pa nabawasan sa sobrang dami. Ganun po yung nangyari at naging karanasan ng widow in Zarephath. Trusting in this promise, dahil po sumampalataya siya sa pangakong ito, sumunod. Hindi ka kasi pwedeng sumunod sa Diyos na wala kang pananampalataya muna eh. Hindi ka kasi mag-a-attend ng prayer meeting na hindi ka naniniwala sa pangako ng Panginoon eh. Hindi mo talaga sisikaping sumama sa Sunday afternoon, mga kapatid, na hindi ka naniniwala sa mga pangako ng Diyos sa iyo eh. Dahil wala doon, effort ka lang ng effort sa sarili mo eh. Di ba? Trusting in this promise, the widow obeyed, and her provisions miraculously sustained her household throughout the famine. Number 2, as we follow God, binigay ko na ba yung team? Wala pang team. Ang tema, embracing God's assurance. Embracing God's assurance. Ang ganda, no? Ano daw ang dapat nating yakapin? God's assurance. Tuloy tayo sa preaching. Grabe, no? Gusto nyo bang mangyari sa inyo yung nangyari sa widow in Zarephath? Taas ka ng kamay, Pastor, gusto kong mangyari sa buhay ko yun Yung parang hindi nababawasan ng blessing, nandyan pa rin. Ang dami ko ng gastos, ang dami ng hindi katulad noong kulang na kulang. Yung kahit anong effort mo, kulang pa rin. Pero ito mga kapatid, parang hindi nababawasan. Brethren, listen to me. As we follow God and trust in Him, listen, number 2, there are provisions amidst crisis. There are provisions amidst crisis. Ano pong ibig sabihin ng provision? Ito po ay supply. Alam niyo po ang pangako ng Panginoon? Philippians 4:19. Ang prayer ko po, lahat tayo ay makaranas ng Philippians 4:19. Sino po ang nakakaranas? Basahin natin. But my God shall supply all your need, not some of your need. All your need. Sino po ang gustong makaranas niyan? Sino po ang maraming mga pangangailangan? All your need. Ang prayer ko po, lahat tayo makaranas ng Philippians 4:19. Alam nyo, nung sinabi itong Philippians 4:19, ito po ay parang assurance doon sa mga kapatid na cheerful givers. Sabi ni Apostol Pablo, ganyan sa kanila mga kapatid, dahil kayo ay tumulong sa aking ministeryo, na alam ko marami kayong mga pangangailangan, pero nagawan yung tumulong sa aking ministeryo. Sabi ni Apostol Pablo, my God shall supply all your need. Kaya ako po na pastor, pag nakita ko yung mga members na kahit
talagang, mahirap ang trabaho at maraming pangangailangan sa pamilya. Pero pag tinignan mo yung giving record, talagang consistent. Hindi ako naaawa sa mga members na yan eh. Ang nararamdaman ko po ay yung pangako ng Panginoon. Lord, ipadama mo sa kanila, iparanas mo sa kanila ang Philippians 4:19. Kayo namang mga anak, na faithful ang mga magulang nyo, na parang hindi nyo na ma-appreciate ang blessings ng Panginoon dahil walang kahirap-hirap ang buhay. Hindi nyo lang alam na dahil sa faithfulness ng parents nyo, kaya kayo nandyan sa magandang kalagayan. Praise God for that. Amen. At hindi lang po doon nagtapos ang My God shall supply all your needs. Ang sabi, according to His what? Riches in glory. Aba, ano pong ibig sabihin yan? Letter A, His supply is greater than our needs. Wow! Whew! Sige nga, kwentahin mo kung magkanong kailangan mo. Ano ang nakita natin sa Bible? According to His... Ano? Ulitin natin. According to His riches in what? Wow. Sinong mas malaki? Yung pangangailangan mo o yung kayamanan niya sa langit? Mas malaki ho yung kayamanan na nasa langit. In Christ Jesus. Listen, kung dahil kay Elijah, pinagpala ng Diyos yung balo na hindi nababawasan yung kanyang blessing. Dahil kay Kristo in Christ Jesus, tayo rin po ay pagpapalain ng Diyos. That's why we don't need to worry about tomorrow. Ang dapat worry mo, sumusunod ka ba sa Kanya? Don't worry about your needs tomorrow. Don't worry about your needs in the future. Ang dapat mong intindihin, lumalakad ka ba sa kalooban niya? Dahil kahit may pera ka ngayon, madali ring mawala yan kung wala ka sa kalooban ng Diyos. Madali ring maubos, madali ring mabaliktad ang sitwasyon kung wala ka sa kalooban ng Diyos. Kaya kapatid, ulitin ko, imbes na ang alalahanin mo ay ang pangangailangan ng kinabukasan, ang dapat mong alalahanin, ako ba ay lumalakad sa kalooban ng Diyos? Dahil pag ikaw ay nasa sentro ng kalooban ng Diyos, wala kang dapat ikabahala because God will supply all your need. Alam nyo si Pastor John, nung magsuko ng buhay, ikakasal sila ni Mama kinaumagahan pagkatapos ng graduation. Ang sabi po ni Lolo noon, sige mag-asawa kayo pero huwag kayong magpapakasal. Dahil ipipetisyon kita. Ipipetisyon kasi si Pastor John ng isang US citizen na siya yung overage. Mas madali po kasi. Pag nag-asawa, change status. Alam nyo naman, pag may ganyang opportunity, parang naka-jackpot ka na sa buhay. Amerika ba naman yan? Pero anong sabi ni Pastor John? Hindi. Ang mahalaga sa akin, susunod ako sa tama at kalooban ng Diyos. Yan, hindi pwede magpapakasal kami. Kaya yan, nagkasardagin ni Mama, ti kabigatan after the graduation, the Bible College. Ayan. Nung magsimula sila, 300 pesos ang support every month. Ang sabi daw ni Lolo noon, ay wala, magugutom ka. Kung ganyan ang prinsipyo mo, magugutom ka. Alam mo kung minsan,
Dahil tayo convinced sa promise ng Panginoon, hindi naniniwala ang mga tao doon sa prinsipyo natin eh. Parang sila ang propeta, sila ang nagsasabi ng future natin. Sabi nila, ganyan ang prinsipyo mo, ganyan ka magbigay, ganyan ang giving mo, wala, magugutom ka. Sabi mo na lang sa utak mo, false prophet ka. Hindi ako maniniwala sa'yo, false prophet ka. Bakit? Ikaw ba ang Diyos? Ikaw bang may hawak ng kinabukasan? Para sabihin mo yan? Alam mo, sabi ni Pastor John, yung mga ibon nga, hindi hahayaan ng Diyos na magugutom. Kami pa kaya? Lingkod kami. Siyempre nung una, wala namang madali sa simula. Pero at least nasa tama. Nasubok po sila. Ilang taon? Pinanganak si Pastor Proby, utang. Ipapanganak na si Preacher Glenn, hindi pa nakabayad ng utang sa pagkamanganak ni Pastor Proby. Cesarian kami pareho. Tuloy lang sila sa gawain ng Panginoon. God provided. Alam niyo ang provision ng Panginoon? Grabe, labis-labis. Hindi lang po sa pamilya namin nag-provide na ang Panginoon. Pati ministry, ang grabe ang provision ng Panginoon. Kung kaya noon, na-discourage, natukso sa isip, sabi niya, Lord, ganito palang mag-serve sa'yo, bisikleta lang. Ganito palang mag-serve sa'yo, pagtatawanan lang. Lord, sumampalataya ako sa'yo, bumitaw pa ako ng salita sa tatay ko na hindi kami pababayaan ng Diyos. Bakit ngayon parang mukha kaming pinabayaan? Kung hindi po siya nagtiis at nanatiling sumampalataya, hindi po niya nakita ang naging katuparan ng pangako ng Diyos. Ay mga kapatid, listen, ulitin ko po, huwag niyong alalahanin masyado kung mga pangangailangan ng kinabukasan. Ang parati nating alalahanin, ako ba ay nasa kalooban ng Diyos? Sumusunod ba ako sa kalooban ng Panginoon? Dahil hindi ka pababayaan ng Diyos. At ang pangako niya, I will supply all your need. O yan, no? Ninilagay pa ng AV. Basahin nyo nga. Go. Imbes na alalahanin ang pangangailangan ng iyong kinabukasan, ang dapat mong alalahanin ay kung ikaw ba ay lumalakad sa kalooban ng Diyos. Kaya tuloy lang tayo ha, mga kapatid. Sabi mo sa katabi mong Kristiyano, tuloy lang tayo ha, kapatid. Mga kapatid, ang supply ng Panginoon greater than our need. Amen? Naranasan din natin ang provision na ito. Nung pandemic, crisis na crisis, di ba? Provision amidst crisis. Di ba? Naalala niyo mga kapatid? 5 years ago, kaya nga sa March 16, third Sunday of the month of March, we will be celebrating 5 years of online ministry. Kasi March po nung mag-lockdown, mag-start ang online natin. Pero tignan niyo po, kung kailan ang buong mundo was, what? Sila po'y binalot ng takot at naging mahirap ang buhay. Bumagsak ang ibang mga kumpanya, nagsara ang iba. Pero si HBBC, sa biyaya ng Panginoon, mas lalo pang lumipad. 2021, we were able to purchase the property in Cagayan, sa Claveria. Hindi nagtagal, nakapagtayo tayo ng kapilya. Sumunod, nabili natin yung Memorial Park. Pwede na kayong mamatay. May Memorial Park na tayo. Amen! Nung wala, hindi pa pwedeng mamatay. Ngayon, sabi mo sa katabi mo, pwede na kapatid. May paglilibingan na tayo. Kayong mga Australia, may paglilibingan na tayo. Pwede na. Lasam, pwede kayong magpalibing dito.
Oo. Praise God. Pagkatapos po niyan, itinayo ang napakalaking kapilya na ito. Krisis, pandemya. Pero dahil tayo po ay gumagawa ng kalooban ng Diyos, nagpa-plant tayo ng mga church, sige lang tayo, as the Lord will lead us, sige tayo ng sige. Anong ginawa ng Panginoon? Natuwa, He supplied the need of our church. Kaya itong building na to, huwag po sanang dumating ang point na ordinary na lang sa inyo, ha? Amen? Oh. Sino sa inyong nakakaramdam ng blessing ngayon? Alam nyo, yung ginaw na yan, deta minyo kakabsat, blessing dayta. Manmanot kapilya nga de aircon na. Datayo, sobra-sobrat aircon na. Amen. Oh, dito yung main sanctuary mga kapatid, makita yun, i-focus yun man, permit laminda, kita nyo man. Tatay pela nga nakadalikip-kip ta daduma. Pakita nyo ha. Oh. Ayan. Oh, wala na, inalis na nila yung dalikip-kip nila. Permit laminda. Blessing yan mga kapatid. Kaya wag na kayong maghahanap ng ibang Diyos. Wag na kayong magsisilbi sa ibang Diyos. Wag na kayo sa iba, sa Diyos tayo, sa Diyos ng Biblia. Because He will supply all our need. Oh, amen ba mga kapatid? Itutuloy ko ba? Oh, next. 2 Kings chapter 6 verses 16 and 17. Simple lang, di ba? Pero nakakapagpalakas ng pananampalataya, ha? 2 Kings chapter 6, 16 and 17. Ang sabi, and he answered, anong sabi? Fear not. Ayan na naman. For they that be with us are more than they that be with them. At ang goal, i-capture, akalain nyo yun? Dadalawa lang ang huhuliin, libo-libo. Ang nagrigat ka ti Tagalogan, mangtiliw ka dakwadan. Can you imagine? Grabe ang kanilang takot kay Prophet Elisha na kinailangan ng libu-libong kawan para huliin sila. Ngayon, mga kapatid, while the servant was paralyzed by fear, dahil alipin yun, ang anointed talaga, itong si Elisha, matindi ang power ng Diyos sa kanya Itong alipin, ha? Nung makita niya itong mga kawal ng Syria, alam niyo po, Elisha remained composed. Natal na. Ha? Aware. Bakit po? Because he was aware of the divine protection that was invisible to the eye. Through prayer, Elisha asked God, sabi niya, Panginoong Diyos, buksan mo nga ang mata ng aking alipin at ipakita mo sa kanya ang mga milyon-milyones. Amuyot hosts. Hana mabilang. Hana mabilang. Chariots of fire encircling them, providing assurance that God's protection was more superior than the army of Syria. Kaya pala hindi natakot si Elisha dahil may nakita siya na hindi nakita ng kanyang alipin. Kaya mga kapatid, listen. Alam nyo, pag tayo ay nako-confront ng mga challenging threats ng buhay, yung bang, paano ko ba i-explain ito? Yung bang parang yung mga sitwasyon o pangyayari, ito na siguro ang magpapabankrupt sa'yo. Ito na siguro ang magpapabagsak ng buhay mo. Di ba mga kapatid? It's natural to feel vulnerable. Lalabas yung mga what if sa isip mo. Oh, kasano nga rudton no kastuyan. Alam nyo, sino po sa inyo nakakaisip ng ganon? May mga what if ka? Sino po sa inyo, ayaw nyong isipin para magmukhang positive ka lagi? Mga kapatid, normal na maisip yun. Listen, pag nakakaisip ka, Brad, ng what if, normal lang yan.
ang hindi normal pag hindi mo in-overcome. Oh. And this passage reminds us, yung binasa natin mga kapatid, that God's protection operates beyond our perception. Katulad po niyan, no? Gumalaw ang Panginoon sa bagay na hindi makita ng mata. Kaya ring kumilos ang pagkilos ng Diyos. Hindi mo alam, hindi mo nakikita, pero ang pagkilos niya is for your deliverance. That's why number 3, if you are serving God, pag naglilingkod ka sa Panginoon, katulad ni Prophet Elisha, number 3, there is protection and deliverance in perils. Kaya kung totoong naglilingkod ka sa Panginoon, huwag kang matakot sapagkat ang Diyos ay kikilos na ang resulta to deliver. Ano yung Tagalog ng deliverance? Kung natin amin ti Ilocano kat ilasat na ka. Ano yung Tagalog ng deliverance? Iligtas. Oh. Sino po sa inyong nakaranas na ng mga sitwasyon na iniligtas ka ng Diyos? Ako po, may mga ganyang sitwasyon sa buhay. Pag nandun ka pa lang sa sitwasyon, talagang kahit nasa church ka, parang walang pumapasok na preaching sa'yo kasi yung problema mong iniisip mo eh. Tama ba ako? Kaya yung iba, buti na lang present, kaya lang tulala. At lutang, mga kapatid. Nandyan, pero malayo ang iniisip. Hello? Oo. Pero pag sinabi sa'yo, yung problema mo, na-solve na! Parang gusto mong tumalon hanggang maabot mo yung eroplano sa tangatang. Di ba? Listen to me. God can deliver us. If you're serving God, don't be afraid. Sapagkat kung naglilingkod ka sa Panginoon, God will deliver you. Ang iyong asikasuhin, maglingkod ka lang. Forward ka lang. Huwag mong intindihin sapagkat may Panginoon na hindi mo nakikita at ang pagkilos, bagamat hindi mo nakikita, pero makapangyarihan ang kamay na yan na kumikilos sa mga pangyayari ng buhay mo. Simple, pero nakaka-encourage sa pananampalataya. Ang sabi po ng 1 John chapter 4 verse 4, sabi po niya, ye are of God, little children, and have overcome them. Little ang tawag, ha? Pero overcomer. Small, but terrible. Little children, sabi niya, have overcome them. Bakit po? Because greater is He that is in you than he that is in the world. Focus lang tayo sa ministry. Focus lang tayo sa Panginoon. Focus lang tayo sa ating paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Amen po. Do not try to do what God should do. Huwag mong uunahan ng Diyos. Huwag mong susubukang gawin ang bagay na dapat Diyos ang gagawa para sa iyo. Gawin mo ang dapat mong gawin. Maglingkod ka sa Panginoon. Sunod ka lang sa Kanya. Hayaan mo na ang Diyos ang gumawa ng mga bagay na hindi mo kayang gawin. Number 4, Isaiah 41:10. Na-encourage ba kayo? Ang hina ng amen nyo. Mahina na ta. Isaiah chapter 41 verse 10. Wow. Sabi po rito, fear thou not. Andyan na naman, fear not. For I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God. I will strengthen thee. Yea, I will help thee. Yea, I will uphold thee with the right hand of my righteousness. Alam niyo po, madalas niyong naririnig to, pero hindi niyo alam ang background. The Israelites faced a daunting prospect of exile and uncertain future. Pag sinabi pong daunting, ano ba yung word ng daunting? Overwhelming. Overwhelming, mga kapatid. Something na mahirap
na i-deal. You know, because they were being exiled. Alam niyo po yung exiled, mapapaalis na po sila doon sa kanilang bansa. Alam nilang mangyayari ito. And it was overwhelming to them. Alam niyo, through the prophet Isaiah, yung propeta ng Diyos, sinabi ng Diyos, sabihin mo to sa aking mga tao. Pumunta ka sa kanila, isigaw mo ng malakas, dapat lahat makarinig kung ano ang aking assurance. Ang sabi ng Panginoon sa kanila, God conveyed words of comfort, assuring them na kahit dahil sa iyong mga kasalanan, kayo ay magiging mapapaalis dito. Pero sabi ng Panginoon, I will be with thee. Sasamahan kita. Amen. Palalakasin kita, sabi rito, palalakasin kita. Kaya kung sinasabi mo ngayon, Pastor, nanghihina ako, hindi ka namin tatawanan. Hindi ka namin i-judge. Pag sinabi mo, nanghihina po ako, Pastor, alam mong sasabihin ko sa'yo, congrats, Brad. Bakit, Pastor? Because God will now strengthen you. Kasi kung hindi ka nanghihina, bakit mo kailangan ng pagpapalakas ng Panginoon? Hello? That's why listen to me. Kung ikaw ay naglilingkod sa Panginoon, there is strength in weakness. Oh, amen? There is strength in weakness. You see that? Anong promise ng Panginoon kay Apostol Pablo? 2 Corinthians 12:9. My grace is sufficient for thee, for my strength is made perfect in weakness. Most gladly, therefore, will I rather glory in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me. Oh, wag mong hayaang manatili kang mahina. At wag mong hayaan na dahil sa panghihina, nagbabackslide ka na. Napapabayaan mo na ang paglilingkod mo sa Diyos. Napapabayaan mo na ang mga ministry mo dahil nanghihina ka. Kasi po ang pangako ng Panginoon, palalakasin kita. Yung iba naman mga kapatid, parang hindi nila kailangan ng lakas ng Diyos. They do it in their own strength. Kasi di ba, nung wala pa ang Panginoon sa'yo, lumaki ka, na ikaw lang ang humaharap sa buhay, you were able to create your coping mechanism to overcome your battles in life. Pero ngayon, na-save ka, gusto ng Diyos na matuto ka that you can overcome the challenges of life through His power and strength. Amen? Oh, sino ka dakiti agkapkapsot, agkapkapoy ita? Oh, kakapoy ka? Well, papigsaan na ka ti Apo. Kat no ti Apo papigsaan na ka, Apo, nakapigpigsamot to kat amen mo. Nakapsot ta amen yo. Amen. Oh, yung iba hindi, hanga amen tinapigsa eh. Napigsat angin mo. Amen. Amom no napigsa kang Kristiyano? Oo, talaga kakabsat. Amin nagimong maatendara ma. Ngam nawas ka, nagkapsot ka, hindi ka makaumay ta prayer meeting. Hello? Next, Isaiah 43, 1-3. Isaiah chapter 43, 1-3. Ang sabi ng Bible, but now thus saith the Lord that created thee, O Jacob, and he that formed thee, O Israel, fear not, for I have redeemed thee. I have called thee by my name. Thou art mine. Alam mo sinabi ng Panginoon? When thou passes through the waters, I will be with thee. And through the rivers, they shall not overflow thee. Hangkamalmus. Sino kada kayo feeling nyo, malmalmus kayon? Hangkay malmus. Haan. No adda ka ti sidong ti Apo, kat anak na ka ti Apo, hangka pulos malmes, tumpaw ka nga tumpaw. Uray batit, buksit mo, tumpaw ka. Uray hangka nalukmag, tumpaw ka. Amen. Oh, when thou walkest through the fire, thou shalt not be burned.
hangka pulos mapaso. Neither shall the flame kindle upon thee. Bakit? For I am the Lord thy God, the Holy One of Israel. Thy Savior, I gave Egypt for thy ransom, Ethiopia, and Seba for thee. Alam niyo po, ang background, while facing the captivity, kasi binihag po sila yung Israel, ang hirap. So ang feeling nila ngayon, parang iniwan. Iniwanan. They felt the fear of abandonment. Dito po sinabi ng Diyos, fear not, I have redeemed thee. Alam mong ibig sabihin nun? Huwag kang matakot. Ako yung nagligtas sa'yo. Ibig sabihin, listen to me. Kung isa ka sa mga tumawag isang araw na sinabi mo, Panginoon Jesucristo, tinatanggap kita bilang tagapagligtas, magmula nun, hindi ka lang niligtas ng Panginoon mula impyerno, kundi itinatak ka niya sa isip niya, ito ay isang tao. Ang ibig sabihin, paano kita makakalimutan? Ikaw yung isa sa mga niligtas ko. Isipin nyo yun. Ang ganda po yun. Kasanuna ka nga malipatan ti Apo, kat sikat ti maysa ka dagiti na isalakan. Ginatang na ka, malipatan na ka nga rod ni Apo. That's why listen to me. As a child of God, there is companionship in trial. Sasamahan tayo ng Panginoon. God cannot forget His own redeemed people. Amen? Kaya nga naranasan po ni Apostol Pablo ito na kung saan sabi ng Panginoon sa kanya, I will cheer thee. But God stood with him, sabi ng Bible. Sa 2 Timothy, God stood with him, tumindig at tumayo ang Panginoon. Kasama siya, sinamahan po siya ng Panginoon. Amen? So nga, iti ka nito nga maka-experience tayo ti rigat kakabsat, dito tilaglagi po nyo, han nakamalipatan ti Apo. Amen? Kadwam isuna. Number 6. Hindi nyo nahanap yon 2 Timothy. Number 6. Matthew 10:28 to 31. Matthew chapter 10, verse 28 to 31. Ganito po ang sabi. And fear not them which kill the body, but are not able to kill the soul. Sino yung mga kayang pumatay ng katawan? Kapwa-tao. Huwag kang matakot. But rather fear Him which is able to destroy both soul and body in hell. Are not 2 sparrows sold for a farthing? And one of them shall not fall on the ground without your Father? But the very hairs of your head are all numbered. Hindi lang alam ng Diyos kung ilan ang buhok. Alam niya kung alam dyan ang unang tumubo. May number yan sa Kanya. Alam niyo yung DENR, lahat ng kahoy may number. So hindi lang alam ng DENR kung ilan ang kahoy. Alam nila alin ang number 1, number 2. The hairs of your hair are all numbered. Yun ang ibig sabihin po niyan. Fear ye not therefore, ye are of more value than many sparrows. Kung partikular ang Panginoon sa buhok mo, partikular ang Panginoon sa mga pangangailangan mo. That's why, listen, number 6, if you are serving God, there is overshadowing care. There is overshadowing care. Piniprepare ng Panginoong Hesukristo yung kanyang mga disipulo. Kasi nga, magiging mahirap yung kanilang misyon. Yun po yung reason bakit sinabi ni Kristo yan. At sabi niya sa kanila, huwag kayong matakot. Just go and preach boldly. Kung sino mang mga Herodes na yan, sinong mga Poncio Pilato na yan, Jesus was telling them, just preach the word. And fear not earthly threats.
Because God is saying, if God can even notice a single strand of your hair, you are of more value. Kaya ang ibig sabihin po ng overshadow is to appear much more prominent, to cause something less important or prominent, or cause it to be insignificant. Alam mo ibig sabihin nun? Ganito yan. Pag halimbawa, yung buwan. Di ba, liwanag ng gabi yung buwan? Hello? Pag lumabas na yung init, hindi mo na makita yung buwan. Nagiging insignificant yung buwan dahil sa liwanag ng init. Ibig sabihin, mga kapatid, sa ating mga Kristiyano, yung mga dati na madali kang anong tawag doon? Alisto ka nga ma-defeat, di kita nga problema. No maawatam, DJ panag-care iti apo kakabsat, hangkantun nalaka nga ma-defeat. You know, as a pastor, by the grace of God, I learned to grow. Na yung mga dating mga challenges sa ministry, na parang ang dali akong ma-defeat, but I learned about the overshadowing care of the Father. I know that God will take care of us. Parang nagiging insignificant na lang yung mga problema na yan in size. Hello? And I know that God has a purpose for the challenges of life. Kaya sabi ng Hebrews 13:6, so that we may boldly say, the Lord is my helper, and I will not fear what men shall do unto me. Ngayon, ang dapat mong siguraduhin lagi, dapat ikaw nasa panig ng Diyos. Because if God be for us, who can be against us? Siguraduhin mo at lagi mong alalahanin, you are on the side of God. Are you on the Lord's side? O nandun ka sa kampo ng kalaban ng Diyos? You should be on the Lord's side. Last but not the least. Amen? Revelations 1:17-18. And when I saw him, I fell at his feet as dead, and he laid his right hand upon me, saying unto me, fear not, for I am the first and the last. I am he that liveth and was dead, and behold, I am alive forever. Amen. And have the keys of hell and of death. Ang pinapakita po rito, to us, God's people, there is life beyond the grave. Sino kada kayo mabuteng nga maipumpon? Mabuteng ka pa nga maipumpon na tayo kan taon. Hello? Damagaman ta kaabay mo, sino kada kayo kakabsat, iti mabuteng amatay? Hantay mabuteng amatay. Why? There is life beyond the grave. And it is a better life. Amen. Sabi nga ng Peso Kristo, I am the resurrection and the life. He that believeth in me, though he were dead, yet shall he live. Kaya sa umagang ito, listen to me. Ang ganda ng mga pangako, ano? Pero ang una sa lahat, yung number 7, you make sure na ikaw ay merong assurance of eternal life. Alam mo na pag namatay ka, sa langit pupunta ang kaluluwa mo. Are you sure that when you die, you will go to heaven? So don't be afraid to die. Kung hindi mo pa sigurado ngayon, I would like for you to know, you are a sinner. You are separated from God. Relasyon sa Diyos, nahiwalay dahil sa kasalanan. Pero si Kristo, namatay sa krus, nilibing at nabuhay muli, para ibalik tayo sa Diyos, binayaran niya ang kasalanan. At ang sabi ng Bible, whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Baka may nanonood ngayon na hindi pa ligtas.
tanggapin mo si Kristo bilang iyong personal na tagapagligtas. Amen? Oh. Na-encourage ba kayo sa ating message ngayon? Kaya bottom line, okay? Basahin muna natin lahat yung points. If you are serving God, number 1, there is blessing in the journey of life. Amen po ba? Number 2, there are provisions amidst, kabil mo amen, crisis. Number 3, there is protection and deliverance in perils. Number 4, there is strength in weakness. Number 5, there is companionship in trial. Number 6, there is overshadowing care. Aywanan na katiapo. Number 7, there is love beyond the grave. So ano ang bottom line? At tupagin mo ang paglilingkod mo sa Panginoon. Huwag mong hayaan ng mga pangangailangan, ang mga problema, ang mga alalahanin, ang maging dahilan at maging priority mo na dahil doon hindi ka makapaglingkod sa Panginoon ayon sa kanyang kagustuhan. Serve God. Amen? Sabi mo sa katabi mo, serve God and trust in Him. Hindi ko po alam kung ano ang mga problema nyo ngayon. But I would like to give you an opportunity to talk to God in prayer. Hindi mo man kaya mag-kneel down dito, pero pumunta ka rito, kahit nakatayo ka, lumapit ka sa Panginoon. Hindi po ako ang Panginoon ha, pero ang paglapit mo sa altar ay parang paglapit mo sa Diyos upang ilapit sa Kanya ang mga kabigatan sa isip mo. Would you stand up from your seat right now and come forward to the altar? Come here. You may not kneel down, but you can stand. Lika. If you can kneel down, kneel down. Oh. But come to God right now. Oh. May mga bagay ba na naapektuhan ka? Oh. Naapektuhan ka. Negative ang epekto sa'yo. Discouragement, nawawalan ka ng gana na magsilbi sa Panginoon, natetempt ka, di ba? Sabi ko sa inyo kanina, kailangan mo ng mga kaibigan, pero mas kailangan mo ang pananampalataya. Kailangan mo ng pera, pero mas kailangan mo ang matibay na pananampalataya. Oh, ano pa ang reason mo para ma-discourage? Ano pa ang reason mo na hindi makapaglingkod sa Panginoon ng tapat at maayos? Give your burdens to the Lord.